Yan. Hawak kayo sa akin. Pag tinataas ko po yung shoulders, hindi masakit pa. Okay lang. Okay lang. Ready? Inhale. Exhale. Pakunti ka lang ng hangin. Good one. Inhale again. Exhale. Good one. Oh. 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 Nice. Saan niyo po yung naramdaman? More of upper ba or sa Ito. lower side? Naramdaman ko. Dito. Sa upper. Please, very intact naman ang iyong lower lumbar.